Governor Espino nagpahayag ng kanyang saloobin tungkol sa mga kumakalat na balita sa kanya. Dagupan City Mayor Lim, panig sa mungkahi ni Senatorial Bet Edward Hagedorn. Kung ano ito, alamin. At mga kandidato, hindi pinalampas ang kalutan at dalan sa Dagupan. Masantos Yalabi, ako si EJ Dangla. Hindi na nga itinago ni Governor Amado Espino Jr. ang kanyang saloobin tungkol sa iba't ibang balitang kumakalat sa lalawigan tungkol sa kanya nitong mga nakaraang araw. Narito ang report ni Cyril Tahanlangit. Inihayag kaninang umaga ni Governor Amado T. Espino Jr. ang kanyang damdamin tungkol sa napapabalitang warrant of arrest para sa kanya. Sa kanyang speech kanina sa commemorative program ng Pistay Diet 2013, sinabi niyang huwag na raw maniwala sa mga masasamang balita o usap-usapan tungkol sa kanya. Basahin ko na po ang aking speech dahil hindi pa ako nakatulog kagabi. Dahil ang pinamalita po, ilang din ako sumagot dahil po sa buong Pangasinan, ang alam po makukulo ako kahapon. Napabalitang may warrant of arrest para kay Governor Espino na dadalhin sana di umano ng matataas na opisyal ng Department of Justice kahapon. Ngunit ayon sa kanya ay walang dumating at pabiro pa niyang sinabi na baka ngayong araw iyon. Kaya hinintay ko na lang po, kaya sinasabi ni Vice Governor kanina, natutuwa siya, natutuwa daw ako ngayon. At nandito pa rin ako, hindi po ako nakulong kahapon. Baka ngayon yun, no, sinasabi niya. Hindi na po hinintuan ang intriga. Sabi niyo kapang lingkod. After April 30, hindi ko pa alam ano pong susunod. Marami po lumalabas sa inyong mga text. Huwag nyo na po sanang paniwalaan nyo ngayon. Hiniling din niya na sana ay walang masamang mangyari sa kanya habang mas papalapit ang eleksyon. Cyril Tahanlangit para sa Pangasinan Watch. Sumang-ayon si Dagupan City Mayor Benjamin Lim sa proposal ni Independent Senatorial Candidate at Puerto Princesa Mayor Edward Hagedorn na patagalin ang termino ng mga lokal na opisyal ng bansa. Ang mungkahing ito ay para mabigyan umano ng mas maraming oras sa mga opisyales na isagawa ang mga proyekto sa environmental protection and stewardship at upang makagawa ng mga paraan para sa paghahatid ng serbisyo sa mamamayan. Sabi pa niya, hindi sapat ang 9 na taong panunungkulan para maisagawa lahat ng mga proyekto gaya na lamang ng mga plano ni Lim. Ayon pa kay Hagedorn, ang proyekto ni Lim na River Cruise ay kabilang sa International Environmental Campaign, ang pagmamahal ng ating kalikasan. Hindi naman pinalampas na marami ang job fair na isinagawa ngayong araw sa Calasiao. Isa nga iyan sa 2 job fair dito sa Pangasinan ngayong May 1st. Para sa karagdagang detalye, narito si Maui Daroy. Dinagsa ng mga nagbabakasakaling aplikante ang job fair sa Robinsons, Calasiao. Ang job fair na ito ay taon-taon lang isinasagawa sa Pangasinan tuwing May 1. Sa sobrang dami na nag-a-apply, umabot pa hanggang sa hagdanan ang pila ng mga aplikante. Mayroon ding mga nakaupo na sa sahig habang nagsusulat ng kanilang mga biodata. Kanya-kanya namang paghahanda ang ginawa ng mga aplikante na umaasang magkakaroon ng trabaho pagkatapos ng kanilang interview. Namataan naman namin ng magkapatid na ito na parehong mag-a-apply sa nasabing job fair. Kasi parang nag-start ulit ako from the scratch na graduate ako last year. Tapos ngayon ako ulit ako mag-a-apply after 2 months of last year. Mga local at overseas company at agency ang naghahanap ng mga trabahador, kaya naman talagang tumagsa ang mga tao. Ang objective po ng job fair na ito ay para naman makatulong tayo sa mga naghahanap ng trabaho dito sa Pilipinas at saka sa labas ng bansa. Di inalintana ng mga aplikante ang siksikan at haba ng pila basta makapag-apply at magkaroon ng trabaho. Patunay lamang na sadyang masipag at matyaga ang mga Pangasinense. Maui Daroy para sa Pangasinan Watch. Tulad naman ng inaasahan, lumagsa kahapon sa Dagupan City ang mga tao para sa taunang kalutan at dalan. Nakiisa sa kasiyahan si Tom Mendiguarin. Dinungog ang kalutan at dala ng Bangus Festival kahapon sa kahabaan ng A.B. Fernandez Avenue at Perez Boulevard.
Pinakain na ba ng mga Dagupeño at ng mga turista ang tinaguriang longest grill ng Guinness Book of World Records. Naglalakihang mga bangus at sari-saring seafood sa Inihaw. Hindi naman may larawan ang kasiyahan ng mga manonood sa kanilang natunghayan. Bira ko pumunta ng Dagupan Bangus Festival. At ang pinakagusto ko dito ay yung street party na kung saan ang kalutan ng dalan. It's longest grill ng Dagupan. It's about the fun and happiness, especially maraming tao dito. Coming from all parts. Taon-taon sinusuportan namin ang Bangus Festival. Okay lang. Sa ngayon, pagkatapos papapakainin na ng tao. It's more fun in Dagupan. Ayon sa marami, yan ang pinatunayan ng kalutan at dalaan ng Bangus Festival. Tommy Nigorin para sa Pangasinan Watch. Mga kandidato, hindi pinalampas ang kalutan at dalaan para makapangampanya. Abangan yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Simula nang maging gobernador si Amado T. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging number 1. We can dedicate our efforts to make our province one of the most progressive provinces in this republic. I know we can do it because we have the resources, the people, and we have the leadership. Marami na hong namuno na gobernador. I have served under 6 governors bilang mga Pangasinense. Gusto pa ho natin ang ating lalawigan. Governor Espino restore the grandeur of Lingayen as the capital of a great province. Nakita ko ang White House sa Washington DC. Sa nakita ko ho ngayong gabi, hindi tatalunin ang Kapitolyo ng lalawigan ng Pangasinan. Dahil sa ating magaling na gobernador. Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan. Tila sinamantala naman ng mga kandidato ngayong halalan ang pagdiriwang ng Bangus Festival sa Dagupan City. Kahapon nga sa Kalutan at Dalan ay may mga namataan ng news team ng mga politiko sa gitna ng kasiyahan. Narito ang ulat ni Maui Daroy. Masayang ipinagdiwang ng Dagupan City ang Kalutan at Dalan na kabilang sa Bangus Festival 2013. Kapansin-pansin din sa pagdiriwang na iyon ang mga kumakandidato na di pinalagpas ang pagkakataon upang mangampanya. May game na game magpa-picture. May mga kumakuhay naman sa mga tao. Habang papalapit ang eleksyon ay siya din namang painit ng painit ang laban. Maui Daroy para sa Pangasinan Watch. Sa Pistay Dayat naman, makukulay na fluvial floats ang pumarada mula sa Bantayan hanggang sa Banyaga River. Hanggang sa Bantayan Bridge. Ang iba pang kaganapan tunghayan sa report ni Cyril Tahanlang. Nagkamit ng tropeyo at tumataginting na 20,000 pesos ang bayan ng Lawak sa Bangka Parada 2013 matapos nilang manalo laban sa 142 fluvial floats na lumahok. First of all, hindi kami coastal town, wala kami experience dyan. Pero still, pumunta ulit yung the governor, pinunugin si Mayor. So, masasabi ko lang, this is a wonderful campaign para mag-promote yung pag-preserve natin, yung mga ilog, para manatili malinis, natin gawing basurahan. Talagang
inaabangan ng marami ang bangka parada tulad na lamang ng turistang ito na nais niya umanong makisali sana sa naturang float parade. Which we missed. Oh, what time was it? They started. Started at 7 a.m. Someone told us 8 o'clock. Isa ring dinagsa rito ay ang pinakaunang Dragon Boat Exhibition na dinaluhan ng iba't ibang kupunan na galing pa sa iba't ibang lugar sa bansa. Silent Hanlangit para sa Pangasinan Watch. Masaya namang naglaro ang mga empleyado ng Provincial Engineering Office laban sa volleyball team ng University of the East sa beach volleyballs kaninang hapon. Kaugnay pa rin yan ang pagdiriwang ng Pistay Dayat ngayong taon. Para sa mga detalye, narito